Ngayon so, ay napanood natin ang edukasyong pelikula tungkol sa kulto. Ipinaliwanag ng mga dokumentong ito kung ano ang kulto at ang limang katangian. Ang limang pangunahing katangian ay hindi ka puna, -puna at papiyaw lang. Hindi konkreto at mahirap maintindihan. Ipaliliwanag ko ng mas malino sa inyong lahat. Hihimayin natin. Tinawag ng mga pambansang lider ang kristyonismo at katolisismo bilang mga kulto. At ang Biblia ay aklat ng kulto. Kinilalang totoo ito. Kung kaya naman, binansagan ng mga kristyanong bahay iglesia, partikular ang iglesia na makapangyaring Diyos bilang mga kulto. Sa pagkaintindi ko at ayon sa pagsisiyasa at ganito ang pakiwari ko dyan. Lahat ng magpatunay na ang Diyos ang lumikha sa lahat, ang magsabing ang Diyos ang tagapaglikha na siya ang lumikha sa lahat, ang nagpapatotoong siya ang nagahari sa lahat, ang magsabing ang Diyos ang Panginoon ang sasinukob at nagkokontrol. Sino mo magsasabi na ang Diyos lamang ang tingalain, sa Diyos magpailalim at sambahin? Sila'y mga kulto. Lahat ang nagpapatunay na ang Diyos ay makatwiran, banal at dakila, at sumasaksi sa pag-ibig at pagliligtas ng Diyos, kumukon din na kay satanas na nagpapasama sa mga tao, masamang nagahari sa mundo, ang direktang umaatake at bumabati ko sa komunista, kulto mga ito. Lahat ang nagsasabing nagbalik na ang Panginoong Isus at sumasaksi para kay Kristo at nagsasabi ng mga gawain ng tao na parang gawain ng tagapagligtas at nagpapakalat na ang mga salitang inihayag ni Kristo ang katotohanan yung tumatawag sa mga tao para tanggapin ng Diyos para lumapit sa Kanya at magpaubaya at yung hindi sumusunod sa mga komunista kulto ang mga ito. Lahat ang nagpapatunay ng Diyos ang katotohanan at pinakamataas at nagsasabing ang banal na Biblia, ang salita ng Diyos at ang salita ay nagpakita sa katawan tao ang totoo. At ang lumalaban sa Marxism, Leninism at sa ideolohiya ng Partido Komunista, kulto ito. Lahat na sumasaksi kay Kristo ng mga uling araw at ang na nagbalik na siya, na dahilan para tanggapin ang pagliligtas ng Diyos at yung tumatawag para iwan lahat at sumunod sa kanya bilang daan para sa kaharian ng langit. Kulto ang mga ito. Ito ang aking pagkakaunawa sa pagbansag ng gobyerno sa mga iglesia, partikular na ang iglesia ng makapangyarihang Diyos bilang mga kulto. Alam niyo na bang lahat kung ano talaga ang kulto? Sa China, komunista ang may kontrol. Ang CCP ay marxista, leninista at ateistang politikal na sumasalungat sa teismo dinideklara ng CCP na kulto ang mga grupong naniniwala sa Diyos. Ipinakikita nito ang otoridad ng Partido Komunista. Ang Partido Komunista lang ang dakila, kapuri-puri at ang tama. Ang kahit na anong kumakalaban sa Marxismo, Leninismo ay mali. Yun ang bagay na gusto nilang ipagbawal. Sa China, dapat kilalanin sila bilang dakila. Meron bang hindi tama sa sinasabi ka? At anumang mga pananaw ang meron kayo tungkol dito, maaari ninyong sabihin para mapag-usapan. Naririnig niyo ba? Huwag kang kukontra. Naipaliwanag ni Direktor pa ng pangunahing katangian ng mga kulto. Dapat ay naintindihan niyo na. Pero may idadagdag ako. Kayong taga iglesya ng makapangyarihang Diyos ay nagkakalat na nakabalik na ang Diyos, ang Kristo ng mga huling araw. Ayon din sa inyo, naghahayag ng katotohanan ang makapangyarihang Diyos para iligtas ang tao. Nagkagulo at naghiwalay ang mga relihiyosong grupo at namuno sa marami para sa makapangyarihang Diyos. Nagdulot ito ng sensasyon sa China at nagdala ng kalituhan sa lipunan. <laughs> Ginugulo niyo ang publiko, hindi ba? Makinig ka. Kaya ay dineklara ng gobyerno na may sala ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos sa pagiging kulto at nagsasagawa ng pag-atake. Naloko kayo at naligaw ng landas. Umaasa ang gobyerno na wala kayong sasayanging oras sa paglayo sa Iglesia ng Makapangyarihang Diyos at pagsali sa Iglesia ng Three-Self. Sa ganito, hindi na kayo ituturing na mga kriminal. Ilabas niyo na ang nararamdaman ninyo. Bilis, sabihin mo na sa kanya. Pag-isipan mo ngunang mabuti. Para sa ikabubuti mo ito. Director Pan, Ginoong Wang, na niyo ang basihan ng komunista sa mga kulto. Pero nadaram ako na ang pagkalaban ng komunista ay hindi makatwiran at isang kabaliwan. Sa huli kung ano ang matuwid at kung ano ang masama, ay dapat nakabase sa katotohanan. At kung ang salita ng Diyos ay pwedeng batayan, dapat nating malaman na ang tunay na Diyos lamang na lumikha sa lahat ang katotohanan. Ang Diyos ang kataas-taasan at ang nag-iisa na dapat sambahin. Amen. Huwag magsabi ng amin. Ayon amen. sa kasabihang, may espiritong nagbabantay sa iyo. Kumikilos ang tao, nanonood ang langit. Hindi kayang labagin ng gusto ng langit ang katarungan ay nasa puso ng tao. Mamumunga ng kabutihan ang kabutihan, ang kasamaan ay kasamaan. Walang dasal ang makapagliligtas sa galit ng langit at iba pa. Pinatutunayan nito na ang Diyos ang pinuno ng lahat at binabantayan niya ang lahat. Ang Diyos ang totoo. At ang mga positibong bagay ay nagmula sa kanya. Ang mga pamantayang legal at moral ng lipunan ay nagmula sa Diyos at sa mga salita niya. Amen. Mula nung paglikha Inihahayag na ng Diyos ang totoo. Ginagabayan ng tao, tinutubos at inililigtas ang lahat. Kung ganon, ang Diyos ang dakilang manunubos. Ang paniniwala ng tao, pagpapaubaya sa Diyos, pagsamba at pagsunod, positibo ang mga ito, tamang landas ng buhay at tumatanggap ng biyaya. Sa kabilang banda, ang mga negatibo, ang mga kasamaan ay kay satanas. Lahat ng nagtatakwil sa Diyos, tumatanggi o kumakalaban, ito ay masasamang bagay. Kaya ano ba ang kulto? Maaaring, nakapipinsala sa Diyos, kumakalaban sa mga katotohanan niya. Lahat ng nagtatakwil sa Diyos, tumatanggi o kumakalaban, at nagdadala sa kadiliman, dahilan para mapalayo sa Diyos. At maging mas masama, na dahilan para magalit ang Diyos, at magdala na sakuna ang mga ganito. Ang masamang kapangyarihan, ang matatawag na kulto. Nang magkakapangyarihan ng komunista, ikinalat nito ang ateismo para linlangin ang mga Chino. Dahilan para itakwil, itanggi, at ipagkanulo ang Diyos. Sa pakikipaglaban sa Diyos, hinaharap nila ang sumpa. Sa pagtatakwil sa Diyos, nagdala ang komunista ng sakuna. Nalubog sa paghihirap ang mga tao, dumanas na matinding sakit at ng ibang bansa. Sa maraming taon ng kapangyarihan, labis nilang kinamuhian ng Diyos at kinalaban ito at gumawa ng mga kasalanan. Hindi kayang itala sa sobrang dami. Kung kaya, ang CCP lamang ang kulto. Sa pagdedeklara sa mga Kristiyano bilang kulto, binabaluktot ng CCP ang mga tunay na nangyari. Zhang Mingdao, sinasalungat mo ang komunista at tinatawag mo pa itong kulto. Ang kapal ng mukha mo! Direktor Pan, Ginoong Wang, alin nga ba ang pagbabasehan sa pagkilala sa kulto? Yun ang dapat pagisipan ng lahat. Sa ilang libong taon, nagasik ng mga kamalian si Satanas para pasamain ang lahat ng tao. Dahilan para itanggi ng tao ang Diyos layuan at ipagkanulo siya. Naging sanhi ito para maging mas masama, makasalanan at magulo ang mundo. Nang magkakapangyarihan ng komunista, itinuturo ang ateismo at teorya ng ebolusyon. Sinasabing walang Diyos ang mundong ito at di nagkaroon ng tagapagligtas. At sarili ko ang Panginoon sa langit at lupa. Matatalo ng tao ang kalikasan at malalabanan ng langit at lupa. Sabi rin, nasa kamay ng tao ang sarili niyang kapalaran at ang tao ay para sa sarili niya. At pera ang nagpapaikot sa mundo at mga kasinungalingang nanlilinlang at nagpapasama. Dahilan para Lalong maging arugante ang mga tao, makasarili, gahaman at masama. Naglaho na ang konsensya, pati ang pagkatao. Gaya ng demonyo at halimaw, wala na silang sinasanto. Pinapatay na nila ang isa't isa. Sa China, ang pinakamasamang lugar sa mundo kung saan nandun ang pulang dragon ay nagpakita ang Diyos, nagpahayag ng katotohanan para padalisayin at iligtas ang sangkatauhan para makatakas ang tao sa paghahari ni Satanas, makalapit sa Diyos at makapunta sa liwanag. Tunay na positibo ang mga ito. Ngunit nahulog sila sa pagkondena, brutal na pagpapahirap ng komunista ng China. Sa paggawa nito, hindi ba't kinakalaban ng CCP ang kalangitan? Kinikilala ng mga may konsensya na ang Diyos ang tamang daan, na ang gawain ng Diyos lamang at ang ipinahayag niya ang magliligtas sa lahat. Kaya nga, ang tunay na daan lamang ang totoo at kayang iligtas ang tao. Lahat ng nanlilin lang sa tao, nagpapasama at nagdadala sa kadiliman. Yon ang kulto ng demonyo. Ito ang pamantayan para maihiwalay ang tama mula sa kulto. Kung ang iglesyang tumatanggap ng gawain ng Diyos at katotohanan ay tinawag na kulto, hindi ba't ginugulo nito? Ang totoo at ito'y kabaliwan? Oo, ma. <laughs> Tama siya. Ang Diyos lamang, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ang pagpapakita ng Diyos ang makapagdadala ng totoo sa tao at makapagliligtas mula sa kasalanan at impluensya ni Satanas at magdadala sa maluwalhating patutunguhan. Ang pinakamasamang gawain ay kapag binansagan ng iglesia ang tumatanggap sa Diyos bilang kulto. Ang komunista lang ang maaaring gumawa ng mga ganun. Totoo, Totoo yan. Yan. Ang bawat yugto ng gawain ng Diyos ay para iligtas ang sangkatauhan. Halimbawa sa kapanahunan ng biyaya, nagkatawang tao ang Diyos bilang ang Panginoong Hesus. Sa panlabas, nagpakita siya bilang ordinaryo. Inihayag ng Panginoong Hesus ang totoo para tubusin ang lahat. Sa kanyang pagpapapako, siya ang tumubos sa kasalanan. Dahilan para lumaya ang tao sa pagbatikos at sumpa ng kautusan at nagpapahintulot para mabuhay sa biyaya Amen. ng Diyos. Umayon ng hudaismo, nung panong yun, at ginawa ang lahat para mahatulan ng Panginoong Yesus. Ipinako nila ang Panginoong Yesus. Naniwala silang matatapos na nila ang gawain niya at makakamit ang kanilang layunin. Pero anong resulta? Sa ngayon, kumakalat na sa buong mundo ang Ibanghelyo ng Panginoong Yesus. Marami ang tumanggap sa kanyang biyaya at pagpapala. Tinanggap ng mga ito na ang Panginoong Yesus ang Kristo at ang tagapagligtas ang iglesyang lumago mula sa pagpapakita ng Panginoong Isus, ang tunay na daan ay tinatanggap. Ay. Ang Ang atiismo ng komunista ay. ang kumukundina sa mga kristyano bilang mga kulto. Pati na rin sa banal na Biblia. Di ba itong totoo? Direktor Director Pan, Ginoong Wang, ang pagkundina ng CCP sa Panginoong Hesus at pagdedeklara bilang kulto ay hindi kagulat-gulat dahil ang CCP ay satanikong rehimen na kumakalaban sa Diyos. Nagagalit ito sa tuwing nagpapakita at gumagawa ang Diyos. Nakikita ang makasatanas nitong kalikasan. Nagbalik ang Panginoong Hesus bilang makapangyarihang Diyos, na nagpahayag ng totoo para sa paghatol ng lubos na madalisay ang sangkatauhan at madala ang tao sa kaharian ng Diyos na nagwawakas sa panahon ng kadiliman at kasamaan. Amin. Ang pagpapakita at paggawa ng Diyos ay patunay na ang Diyos at ang gawain niya ang namumuno sa lahat para mabuo. Amen. At ang ipinahayag ng Diyos ang gumagabay sa lahat patungo sa liwanag. Kung wala ang mga salita at gawain ng Diyos, hindi gagalaw at uunlad ang tao at lulubog sa kasalanan na magbubunga sa pagkawasak. Kung may mga magdedeklara sa gawain ng Diyos bilang kulto. Anong klaseng problema ito? Ito ang dapat pagnilayan at bigyang pansin. Sa ngayon, ang mga grupong nagmamahal sa katotohanan at nagahanap ng liwanag ay nabasa na ang salita ng makapangyarihang Diyos. At naideklara na ang mga salitang ito, ang katotohanan at tinig ng Diyos. Ang makapangyarihang Diyos, ang tagapagligtas ng mga huling araw. Ang makapangyarihang Diyos, ang tunay na daan. At matagal nang natanggap, nasaksihan at naikalat ng tao. Bakit ang komunista ay nagpipilit sa lahat ng paraan para kondenahin ang Diyos. Bakit pagdating sa Diyos, sa katotohanan at mga positibong bagay, lalo itong kinukondena, inaatake at ipinagbabawal? Hindi ba't paglaban nito at pagsalungat? Ngayon ay malinaw na nating makikita na kahit na anong samahan na galit sa totoo, tumatanggi sa Diyos, kumakalaban sa Kanya ang tunay na kulto. Mga gumagawa ng kwento para linlangin at pasamain ang lahat ang mga kulto. Ang pumipigil sa kristyanong iglesia at sumusuway ang mga kulto. Ang nagtatatwa sa Diyos, sa katotohanan, sumasalungat kay Kristo, ay mga kulto. Ang partidong politikal na tumatanggi sa Diyos, lumalayo, umaayaw sa totoo, at nagagalit kay Kristo, Ibig sabihin, ang partidong komunista ay totoong masamang kulto. Ito ang intindi ko at pananaw. <laughs>